Good day, Marians. Praise be Jesus and Mary. So I am Shannon May Bilising from the Student Development Office, and this is our first webinar for our dear parents. May I remind you that this is a pre-recorded webinar, so please send in your concerns or your questions regarding the webinar on our Facebook page, the Student Support Services page, and on our Gmail account, gasmasan.studentdevelopmentoffice@gmail.com. So to start, our topic for today is the importance of parental engagement and involvement to child's mental health and during the distance learning. So as a parent, ganito na po ba ang napapansin nyo sa inyong mga anak? Probably nakikita po ba nila na lagi kayong nag-aaway ang kanilang mga magulang? Busy po ba kayo lagi sa inyong mga trabaho na wala na po kayong oras para sa inyong mga anak? Nagkakaroon po ng financial problem na nalalaman din ng ating mga anak kaya naaapektuhan sila? Or worse, nasasaktan niyo po silang regardless of what reason or kung ano man pong situation iyon. So, ito po ba ang nararamdaman ng mga kabataan ngayon? Especially that ilang buwan na po silang nasa bahay, ilang buwan na po silang hindi nakakalabas, and ang only resort nila for everything is their family. Yung lagi po nilang kasama ay ang kanilang pamilya lamang. So let us evaluate kung ganito na po ba ang nararanasan ng inyong mga anak. According to Jane B. Hall, at the end of the day, the most overwhelming key to a child's success is the positive involvement of parents. Napaka-importante po na alam ninyo at involved kayo sa mga activities o sa mga pangyayari na mayroon sa inyong mga anak. Lalo na po ngayon na nasa distance learning tayo or online learning. Napaka-importante po na you are involved para po malaman natin at matulungan natin ang isa't isa kung paano natin mabibigyan pa ng kaalaman ang inyong mga anak. So during this COVID-19 pandemic, these are some of the emotional challenges that we might all be facing, or baka kayo po sa inyong pamilya, ito na po ang inyong mga nararanasan. Kaka-anxiety na po ba kayo? Nagpapanik? You are all stressed? May fatigue na po ba kayong nararanasan? Are you all depressed? Pressured po ba kayo? Lalo na po ngayon na new normal na? Do you have problem financially, emotionally, physically? And do you experience fear? So these are some of the challenges na panigurado po kahit isa dyan ay naranasan natin or nararanasan natin ngayon po merong COVID-19 pandemic. Study shows that individual families show that what the family does is more important to student success than family income or education. Mas importante daw po ang ginagawa or nagiging role ng buong pamilya more than the family income or education. This is true whether the family is rich or poor, or whether the parents finished high school or not, or whether the child is in preschool or in the upper grades. So napaka-importante po na merong magandang relationship sa loob ng ating pamilya or sa loob ng ating mga kabahayan. So when parents are engaged in their children's school lives, their children develop lifelong love of learning. They feel their parents' support and they are able to gain knowledge not only for their schoolworks but also about life. The more that the parents are involved in their children's education, then their child or children may have better class motivation, behavior, and higher grades. So as you can see, the more na-engage po kayo sa activities or sa buhay ng inyong mga anak, mas marami po silang natututunan not only in academics, but also kung ano po ang kalakaran ng buhay. And the more that you are involved, lalo na po sa kanilang edukasyon, mas nagkakaroon po ng motivation, magandang pag-uugali,
at matataas na grado ang inyong mga anak. So, parental engagement and involvement is really important in your child's development. So let's now differentiate what is parent engagement and parent involvement. So sa parent engagement po, ang ating mga guro at kayong mga magulang ay nagkakaroon po ng shared responsibility para po sa inyong mga anak o sa aming mga estudyante for us to meet the educational goals. It also happens when teachers involve parents in school meetings or events and the parents voluntarily supports at home and at school. So kapag po ang teachers, ang role po nila in parent engagement is to ask for your attendance, for your involvement sa mga meetings or sa mga events na nangyayari sa school. Whereas kayo naman po mga magulang ay sumusuporta kahit na nasa bahay man kayo or even the school event. So ang pagsuporta po, hindi lang po yung physically present kayo, but also you are supporting the activities or the event itself. Parents commit to prioritizing their child's educational goals, and the teachers commit to listening and providing space for collaboration with parents. So in parent engagement, ang priority po ng mga magulang is ang kanilang mga anak. Whereas ang mga teachers or the school administration, kami po ay makikinig po sa inyo at magbibigay ng mga paraan para po magkaroon tayo ng makapag-work hand-in-hand po ang parents as well as the school. So that is parent engagement. Now, in parent involvement, the parents participate in school events or activities while the teachers provide learning resources or information about their child or children's grades. So sa involvement po, ito po yung kayo na po ang nagpa-participate. Whereas the teachers or the school, kami lang po ang nabibigay ng mga resources, ng mga information para po sa development ng inyong mga anak. So it is important na meron muna po tayong involvement para po magkaroon ng parent engagement and parent partnership. If the parents are not involved or not supporting the activities of the school, hindi rin po natin makukuha or makakamit ang parent engagement and parent partnership. So sinasabi po na ang mga estudyante o ang inyong mga anak na merong engaged parents or na merong parental engagement, mas nagkakaroon po ng matataas na grades, magandang attendance, at mas nag-i-improve po ang kanilang self-esteem, ang kanilang self-confidence. And of course, mas mataas po ang percentage natin na makagraduate sila on time. So you can see how important is the parent involvement and parent engagement, especially sa education ng inyong mga anak. So this is a quote from an author, an anonymous author, that even if parents cannot devote all their time to their child's learning, the hours spent together with their child can make a difference in their child's learning, development, and well-being. Alam ko naman po na most of you are working parents or ang ibang parents ay mga OFW parents at ang naiiwan sa kanilang mga anak ay mga guardians. But yung konting oras po na naibibigay nyo po sa inyong mga anak na nagkakaroon po kayo ng quality time is very important, lalo na po sa kanilang pagkatuto at sa pag-develop ng kanilang mga sarili. Now, what hinders family involvement and family engagement? Unang-una po is yung time. Sa time na ito, makikita natin yung mga working parents po, nauubusan din tayo minsan ng time to bond with our children. Nauubusan tayo ng oras para umattend ng mga special events, lalo na po sa school. Uncertainty about what to do and their own importance. Minsan po hindi natin alam kung ano ba yung dapat natin gawin, ano ba yung tamang approach na gawin natin sa ating mga anak. Cultural barriers, ito naman po ay yung pagkakaiba ng ating mga generation. So, syempre po, iba po ang generation ng mga bata ngayon at ang generation ng mga magulang. So, nahihirapan po tayo na makasabay sa pagbabago. Nahihirapan po tayong makarelate
sa mga makabagong pamamaraan ng mga kabataan ngayon. And for lack of supportive environment. So of course, aside from the parents, kailangan po supportive din ang mga tao sa paligid ng inyong mga anak. Hindi po naman kayang mag-work ng mag-isa ng isang tao. So kailangan po na supportive po ang lahat. Whether it is the guardian, the parent, the child, the school administration, and many more. Kailangan po, in order for in order for one to have family involvement and engagement, suportado po siya ng lahat ng nasa paligid niya. Kailangan po na alam ng lahat kung anong makakatulong para sa isa't isa. Now, for our dear parents, this is some tips on how you can be involved in your child's education. Una po, attend back-to-school nights or other orientation events. Importante po na nakaka-attend kayo sa mga events ng school, nakaka-attend kayo sa orientation, even though paulit-ulit na po, taon-taon na lang pong nangyayari. Because dito po malalaman natin na kahit paulit-ulit ang mga information na binibigay ng school, paulit-ulit ang orientation, nakikita po natin na you are all patiently listening on every meeting, on every webinar na binibigay po, para po makatulong din sa inyong mga anak. Kasi syempre po, even though yearly naman ang orientation, may mga changes po tayong ginagawa. So importante po na yung mga changes na ginagawa namin is nalalaman niyo po. Second, ask your teacher how they would like to communicate. So, kausapin niyo po ang mga guro ng inyong mga anak kung paano po ba kayo makakapag-communicate sa kanila ng maayos. Siyempre po, may mga oras po tayong sinusunod. May mga time po na hindi sila agad makasagot. So, please, sana po, mahabaan po natin ang pasensya at habaan din po natin ang pag-intindi kasi po, hindi lamang po isang magulang ang nakakausap nila. So, marami po silang parents na kinakausap. Number 3, demonstrate a positive view of education at home. Importante po na makita ng inyong mga anak kung gaano ka-importante ang edukasyon. So kayo pong mga magulang, kayo pong mga guardians, kayo po ang unang-unang titignan nila or kayo po ang unang nagiging role model nila para po mas ma-motivate po sila sa pag-aaral. Encourage reading. So napakasimple lamang po nito. Of course, maganda po na napapractice ng ating mga anak na lagi po silang nagbabasa, whether it is a story, newspaper article. Maganda po na lagi po silang updated sa mga nangyayari sa paligid nila. Help manage the homework process. So katulad po ng iba, tinutulungan niyo po ang inyong mga anak sa kanilang mga schoolworks. But syempre, for the older students, bigyan niyo po sila ng routine kung paano nila gagawin ang kanilang mga schoolworks. At syempre, kailangan ma-accomplish nila ito. Hindi po pwede na mas uunahin po nila ang paglalaro or ang paggamit ng social media over their schoolwork. So, kayo pong mga magulang, ang isa sa instrumento para po matulungan ang mga anak ninyo na magkaroon po ng magandang routine when it comes to studying. Number 6, attend school events. Katulad po ito nung kanina na the more that you are engaged and involved in the school's activities, mas nagiging maganda po ang outcome or ang development ng inyong mga anak. Attend parent organization meetings para po malaman nyo rin po kung ano po yung iba pang mga tips or iba pang mga ways ng ibang mga magulang kung paano nila palakihin ang kanilang mga anak. Probably may makukuha kayo sa kanila ng mga magagandang paraan kung paano po magpalaki ng inyong mga anak. Let the school know what groups, classes, or guidance you would like them to provide. So the school is always open for your suggestions, for your comments. Kaya maganda po na makipag-communicate po kayo sa amin so that we could know kung ano po yung mga babaguhin namin or yung mga idadagdag po namin na mga panuntunan dito sa school na makakatulong po not only to you, parents, but also to our students.
9, encourage active learning. This is very self-explanatory. And number 10, learn about your rights. So, importante po na alam niyo po yung karapatan ng bawat estudyante at bawat magulang. So, katulad niyo po, meron din po mga karapatan ng eskwelahan. So, let us all respect our rights. And kapag po merong mga problema, pwede niyo po kaming kausapin personally or you can communicate with us personally. Mas okay po kasi iyon kaysa po sa mga pagko-comment or paglalagay ng mga negative feedback agad on our Facebook page, on other social media accounts. Mas maganda po kasi na mapag-usapan po natin mabuti yung mga concerns po ninyo kasi kung doon po natin, yun po ang gagawin nating medium, ang mga social media accounts, hindi po namin kayo mabibigyan ng proper solution at hindi po tayo magkakaintindihan. So katulad nga po ng sabi ko, let us all respect our rights. And if ever that you have questions, you have problems with us, communicate lang po kayo sa amin personally. Now, for parental involvement and mental health of students, according to C. Shin Wang, at the school level as well as individual level, perceived parental involvement in education was related to fewer suicidal thoughts and behaviors, suggesting it is a protective factor. Ibig sabihin po, the more that you are involved in your children's education, mas mababa po ang tsansa na magkaroon sila ng mga suicidal thoughts and behaviors. Ibig pong sabihin kasi nito na nakikita nila kung gaano po kayo ka-involved at ka-engaged sa kanilang pag-aaral. Nakikita po nila na you are supportive of their education as well as their mental health. Now, how to get involved with your children's activities? Show interest in children's school activities and attend as many as possible. Para kung ito yung diniscuss ko kanina, always show interest kasi nakikita po ng inyong mga anak na nagiging involved po kayo sa kanilang mga activities if you're showing interest. And of course, kapag nag-a-attend po kayo ng mga activities ng school, mas marami po kayong nalalaman or mas nagiging updated po kayo sa mga pangyayari na meron sa school. For relationships with teachers, administrators, and other parents, kasi po tayo po ang magtutulungan para po sa inyong mga anak. So it's better na magkaroon po tayo ng magandang relationship so that if ever that problems will arise, mas madali po natin itong mapag-uusapan. Next, ask about your child's day at school. So importante po na malaman natin kung ano po ba ang nangyayari sa inyong mga anak in their everyday routine, yung pang-araw-araw po nilang pagpasok sa school. Maganda po na updated po kayo sa mga nagaganap sa kanila sa school at sa mga activities po nila sa school. Next, show empathy when challenges and obstacles arise. So, magkakaroon po ng mga problema na mararanasan ng inyong mga anak. So, please do support them. Intindihin po natin sila. And of course, as a parent, kayo po ang isa sa magiging sandalan ng inyong mga anak at makakatulong sa kanila sa mga problema na kanilang nararanasan. Encourage open communication. It is important that your children is really open to you so that alam nyo po kung ano po yung mga nangyayari or mga pagbabago po na meron sa kanila. Of course, that open relationship must not be judgmental. Hindi po porket kayo po ang magulang, kayo lang po lagi ang masusunod. But also, please do listen kung ano po ang sinasabi ng inyong mga anak. Kasi minsan po, may mga point naman po sila na kailangan din nating intindihin. Especially na iba nga po ang generation nila with your generation. Yan. This is related to the dito po sa encourage open communication. Please do listen to them without judgment. Sa mga obstacles po kasi or sa pangyayari po ng isang kabataan, ang kailangan lang po nila minsan is yung wala po sanang manghusga sa kanilang mga naging desisyon. Instead, ipaintindi nyo po mabuti kung ano man po yung mga hindi nila magandang magawa. Next, demonstrate respectful and assertive behavior.
So, respetuhin po natin ang isa't isa. And also, we should be alert on everything na kailangan po, yun nga, updated tayo sa lahat ng pangyayari sa inyong mga anak. But also, do respect their privacy. Hindi naman po sa lahat ng oras kailangan monitor nyo ang mga ginagawa ng anak ninyo. But also, alam nyo naman po kung hanggang saan lang po ang limitation ninyo as a parent when in terms of the privacy of your children. Support healthy social boundaries. And ito naman po, okay. So now that we are done with how to get involved with your children's activities, let us now discuss this matter. Ito po ay nakita ko lang recently in some social media posts. Since nagsisimula na po ang online learning, ang distance learning, ito po yung ibang nakikita or mga nawi-witness ng ibang netizens. So, ganito po ba ang ginagawa ninyo sa inyong mga anak? So, the last picture is a picture that went viral some weeks ago na kung saan ang anak po ay nag-online class while yung nanay or yung parent or maybe yung guardian is nasa gilid at may hawak na pamalo. So, ito po kasing ganitong event ay pwedeng mag-create ng emotional disturbances sa inyong mga anak. So, ganito po ba ang ginagawa ninyo? Ganito po ba kayo ka-involve or ka-engage sa inyong mga anak? So, katulad ng sabi ko nga po kanina, parental engagement and involvement is really important. But of course, meron po tayong mga limitasyon. Hindi po sa lahat ng pagkakataon, kailangan po ganito ka-severe ang engagement at involvement nating mga magulang sa ating mga anak. So this is one negative effect ng sobrang parental engagement and involvement. So now we will be discussing helicopter parenting. This is a trendy word na nagiging nakakasanayan na po ng ibang mga magulang. Hindi natin alam na mayroon palang specific term na ginagamit for this act, which is the helicopter parenting. So first, helicopter parenting refers to a style of parents who are overly focused on their children. They typically take too much responsibility for their children's experiences and specifically their success or failures. Ito pong mga helicopter parents is masyado po kayong nagiging involved sa inyong mga anak. Masyado po kayong nagtitake ng responsibility para sa kanilang mga activities at masyado pong nakafocus kayo sa mga ginagawa ng mga anak. Though ang sabi ko nga po, maganda po na maging involved kayo at maging engaged kayo sa activities ng inyong mga anak, pero kapag sobra naman po, meron din pong mga negative effects ito. So, ito pa po, and helicopter parenting, or also called cosseting, is hyper-involvement in a child's life. So, makikita nyo naman po, hyper-involvement, ibig sabihin, too much involvement sa mga activities or sa buhay ng inyong mga anak. So, what does helicopter parenting look like? So, for toddlers, kapag po isa po kayong helicopter parent at may anak po kayo na toddler, probably ito po yung mga nagagawa ninyo. I will just remind you that this is based on some articles, some studies. Hindi po ako ang naglagay nito. So, probably nagagawa nito, probably naman po hindi. So, ito po ay galing po sa internet. So, for helicopter parenting na may toddler po na anak, the parent is trying to prevent every minor fall or avoiding age-appropriate task or appropriate risk. Never allowing the child to play alone, constantly asking the preschool teacher for progress reports, not encouraging developmentally appropriate independence. For helicopter parent with elementary children, ito naman po ang ginagawa nila, speaking with school administrators to make sure the child has a certain teacher because they are perceived as the best. Choosing a child's friends for them,
enrolling them in activities without their input, completing homework and school projects for your child, and refusing to let child solve problems on their own. Now, for helicopter parents with teenagers, anak, and beyond, parents does not allow their child to make age-appropriate choices. They become overly involved in their academic work and extracurricular activities to shield them from failure or disappointment. Contacting their college professor, the school principal about the poor grades. And this is for the people na working na po, intervening in disagreements with their friends, co-workers, or employers. So again, ito po ay galing sa internet. Ito po kung paano nila i-describe ang helicopter parents in toddler, elementary, and teenage years and beyond. So what causes helicopter parenting? Una po is fear about their future. May mga magulang po kasi na natatakot na baka in the future, hindi maging maganda ang pagiging buhay ng kanilang mga anak. So para po masigurado nila or ma-ensure nila na magiging okay ang future ng kanilang mga anak, masyado po sila nagiging involved sa mga activities ng kanilang mga anak. Second is anxiety. Nagiging anxious po kayo sa mga nangyayari or sa mga changes na nangyayari sa inyong mga anak. So, ang ginagawa niyo po para ma-redirect ang kanilang focus, nag-i-intervene na po kayo sa mga activities nila. Number 3, looking for a sense of purpose. Very self-explanatory. Number 4, overcompensation. And number 5, peer pressure. So sa peer pressure po, ito po yung may mga co-parents tayo or may mga friends po tayo ng mga magulang na dahil ito po ang nakikita nyo ginagawa nila for their child or their children, gusto nyo po ganun din ang gawin nyo. So you are being pressured by your peers para po tingin nyo mas mapabuti ang inyong mga anak. But little do we know na nagiging nakakasakal na po ang mga activities or ang mga pagmomonitor na ginagawa ninyo sa inyong mga anak. So what are the benefits of helicopter parenting? Parents who are heavily involved in the lives of their children enjoy greater happiness and meaning in their lives. Ito po ang benefit niya. Kayo pong mga magulang ay nagiging masaya because of helicopter parenting dahil kayo po ang nagbibigay ng role para sa inyong mga anak. Kumbaga, lahat po ng iuutos nyo sa kanila, lahat ng demands nyo sa kanila, sinusunod nila. So, it will become a source of your happiness. But, yung benefit nyo ng helicopter parenting, as I have said, is para lamang po sa mga magulang. At hindi po nagbe-benefit ang mga kabataan or ang inyong mga anak kadalasan. So, these are the consequences naman po. So, the child may develop low self-confidence or low self-esteem. Kasi nga po, lahat po ng mga gagawin niya is kailangan alam ng magulang. So, nagiging overly dependent sila sa kanilang magulang at nawawalan po sila ng confidence sa sarili nila na gumawa ng isang task. They may doubt their own abilities since they've never had to figure out anything on their own. Dahil po kayo po ang nagbibigay sa kanila ng mga gagawin nila, kayo po ang nasusunod sa mga bawat decision nila, hindi po nila alam kung ano po yung mismong pagkatao nila because they are overly dependent kung ano po yung personality or persona na nagawa ninyo for them. There's also the risk of child developing entitlement issues where they believe they deserve certain privileges, usually as a result of always getting what they want. Ito naman po yung mga helicopter parents na madalas po ibinibigay nyo ang kagustuhan ng inyong mga anak. So nagkakaroon po sila ng entitlement issues na tingin po nila is lahat po ng mga bagay na deserve nila ay para sa kanila lang and they cannot compromise on a situation. Some children act out or become hostile when they feel their parents are trying to have too much control over their life. So may mga iba naman po na because of helicopter parenting, nagre-rebelde po ang inyong mga anak at
by the end of the day or in the future, hindi na po sila sumusunod sa inyo even though tama naman po ang pinagagawa ninyo. Because they feel suffocated of the things that you let them or you made them do. Ngayon po, paano natin may iwasan ang helicopter parenting? Wala pong tamang parenting. It always depend kung paano po ito tanggapin ng inyong mga anak. But for this one, may mga parents po na gumagawa or nagiging helicopter parents. So ito po ay mga tips lang kung paano natin malilesen or maiiwasan ang pagiging helicopter parents. First, rather than focus on the present, think about the possible long-term effects of helicopter parenting. Ask yourself, do I want my child to always rely on me to fix things or do I want them to develop life skills? So, ito po ay napakadaling intindihin. Tingnan po natin, ano po ba yung magiging epekto kung overly involved kayo sa inyong mga anak? Next, if your children are old enough to do something for themselves, let them. Hayaan niyo po sila. Huwag po kayong makialam sa kanilang pagdedesisyon, especially if they are old enough. Kailangan po kasi nilang matutunan na maging independent din. Let children make age-appropriate decisions for themselves, like allowing an elementary child to choose their preferred extracurricular activities or hobbies and let older children choose what classes to take. So, alam niyo naman po sa edad nila kung ano yung mga kaya na nilang gawing desisyon. So, hayaan niyo po sila kasi baka mamaya yung mga decisions naman po nila is makatulong din on their development. Huwag po nating ipilit yung mga bagay na gusto natin na gawin for our child nang hindi natin sila tinatanong. Tanungin niyo po na po sila if they want to take the certain class, gusto po ba nila or gusto lang po ba ng parent. So, importante po na may open communication kayo ng inyong mga anak para po alam niyo po yung decisions nila as well as naiintindihan niyo po if their decisions are correct. Next, after your child has a disagreement with a friend, co-worker, or a boss, don't get in the middle to try to fix it. Teach them skills to resolve the conflict on their own. Napaka-importante po nito kasi may mga parents po na halimbawa lang na may mga naka-conflict ang kanilang mga anak, sila po ang nakikipag-away for their children. Mali po yun. Turuan po natin ang inyong mga anak kung paano po nila ipagtanggol ang sarili nila, kung paano po sila makipag-ayo sa ibang tao. Hindi po sa lahat ng pagkakataon, kayo po ang magiging instrument nila para ma-confront nilang isang tao. It is important na matuto rin sila on their own kung paano mag-handle ng problems. At paano po ma-solve ang mga problems na iyon. Allow your child to fail. We know this is hard, but not making a team or getting into a college of their choices teaches them how to cope with disappointment. Okay lang po na mag-fail, okay lang po na matalo, okay lang po na magkaroon ng disappointment. By that, natututo po ang isang tao na bumangon at itama yung mga naging pagkakamali niya. So as a parent, kung magkaroon man po ng failures ang inyong mga anak, huwag niyo po silang i-judge agad, pagalitan agad, but instead, turuan niyo po sila or ipaintindi sa kanila na even though that they fail on this certain activity, on this certain event of their life, ito po ay magiging lesson sa kanila para mas mag-strive harder at mas maging okay po sila if ever na maranasan ulit nila yung ganong klaseng sitwasyon. Next, teach them life skills such as cooking, cleaning, laundry, face-to-face interaction, and how to talk with their teachers. So, importante po na maturuan po natin sila ng life skills kasi ito po ang babaunin nila, lalo na po kung sila po ay magiging matanda na. Siyempre, ang mga life skills na ito ay magagamit nila when they are interacting with other people, kapag po nakikibagay sila sa isang lugar. So, life skills are very important. Dahil ito po ay lakas lalo sa inyong mga anak at sila po ay matututo na makihalubilo sa iba't ibang klaseng tao. Now, to end,
According to Frederica Ehimen, parenting is the biggest sacrifice one can make. It is putting your life on hold to fulfill the promise of your children's tomorrows. So katulad po ng sabi ko kanina, walang tamang formula ang pagiging magulang. Wala pong tamang procedure kung paano ka magpapalaki ng inyong mga anak. All of those things that I discussed may not be helpful to you but may be helpful to other people. But ang importante po is nakakapagbigay po tayo ng input sa bawat isa at nagkakaroon tayo ng karagdagan na kaalaman regarding parenting. So, let us not blame each other. Turuan po natin ang ating mga anak. Gabayan po natin sila. Let us make them feel na you are involved and you are engaged with their activities or with their life positively. Huwag po sana tayo maging helicopter parents na nakakapag-deprive ng self-confidence ng inyong mga anak, nakakapag-deprive ng independence na pwede sana nilang matutunan. So, this webinar is just an input para po sa inyong mga magulang na baka po makatulong sa inyong pagpapalaki sa inyong mga anak, especially that we are now in this kind of situation, the pandemic. So alam ko po na mahirap, nakakapagod, nakaka-stress, ang daming problemang kinaharap ng bansa, ng pamilya ninyo. But please do bear with them and sana po ay patuloy pa rin po ninyong suportahan ang inyong mga anak para po maramdaman po nila na may mga tao pa rin po sa paligid nila, especially na kayo po ang mga magulang. So I hope that you learned something in this webinar. I may not be a parent, but I am also a child of my mom, I'm also a child of my dad, na naranasan din po yung some of the things that I've discussed. So, sana po, kahit po hindi po ako magulang katulad ninyo, ay may naibahagi po ako sa inyo na makatulong din po sa inyong pagpapalaki ng inyong mga anak. Now, before I end, I would like to encourage you to answer our evaluation form regarding this webinar for us to know kung ano po yung mga may improve pa po namin, ano po yung feedback ninyo, at kung meron pa po kayong other suggestions. So these are my references. So that would be all. I hope na may natutunan po kayo and I hope to see you again soon. So have a good day and God bless us all.